Ika nga sa kanta, magtanim ay hindi biro, maghapong nakayuko. Ganyang ilarawan ng magsasakang si Nanay Yolanda ang kanilang kasalukuyang sitwasyon dahil sa tagtuyot at pagsirit ng presyo ng langis. Ayon sa kanya, hirap umunong tustusan ang pang-araw-araw na gastusin sa sakahan, lalo na ang kanyang asawa na na-stroke. Grabe po ma'am talaga. Sobrang dipit na dipit. Grabe ang pagtios po mo niyan. Siya, na-stroke na. Dati po siyang partanon talaga. Ganyan po, na-stroke na kang May 9. Inabot po sa Bagyo. Tirang Bagyo po sa nag-agi. Daman po kami na po. Bagsak pa sa presyo. Isa lang si Nanay Yolanda sa libu-libong magsasaka at mangingisda sa Bicol Region na benepisyaryo ng cash aid sa ilalim ng Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolks program ng Department of Agriculture. Sila ang first batch ng mga magsasaka at mangingisda sa rehiyon na nakatanggap ng ayuda, layong maibsan ang epekto ng dulot ng pagsirit ng presyo ng langis, farm at fishery input. Malaking tulong umano ang natanggap nilang 2,325 pesos lalo na sa susunod na cropping season. Dakula naman po inatabang talaga sa muya. Dawa kung tira lang ang makuami. Dakulang tabang na po yan. Nakakaano na po talaga yan sa muya. Lalong naman siyang trabaho. Nakatabang na po yan ang maray. Magkatatabang po iya sa arog po na munguan. Nabiyo kami natitika po. Dawa po pa uno. Makasusurog iya. Makatutubong iya po pangangaipo na mo. Lalo po nguwan. Nagtanam kami. Kaya po na mo sa medisina. Napangkuha sa ulod. Ako po kami maibabakan. Ayon sa Department of Agriculture, mahigit 604 million pesos ang inilaang pondo upang matulungan ang mga sektor na lubhang apektado ng mga nagdaang krisis, kabilang ang matinding init at pagtaas ng presyo ng mga produkto. Higit sa 260,000 na magsasaka at mangingisda ang target na mahandugan ng ayuda kasama ang fuel subsidy para sa mga ito. Inaayos na po yung mga schedule sa iba't ibang bayan sa Kamsur. Through coordination with the local government units sa mga municipal and city agriculturists. So hopefully next week ay sa labas ng DA na doon sa mga local government unit kung saan meron ng mga na-validate na mga farmers na ini-endorse ng mga MAUC. Nick De La Cruz, CSN.